هنا تقصر إدارة جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات. Sungaran yan. Sungaran yan, bro. Ito yung sa akin, Ustaz. Ada arba'ah surah. Anti-kirk sa ano pa man, si Ogi. Parehas man, no? Tina? Anti-kirk. Kailang yung ikaw naman. Ito po ikaw. Da ini surat sungaran yan sa ano? Yung number ng ikama. Ito po yung sa akin. Ang pangalan niyo ba? Pangalan Si ba? Ramil June kau Tulang. to. Si Ramil. Si Ramil to. Yan sa kanya. Ang pangalawa ay si Asjani. Asjani Salabisa bin. Oh iya, sa iyo yan, ha? So mga brothers na may 5 minutes lang, o 3 minutes lang. Sugdan yan ang Allah subhanahu wa ta'ala kaya. Ibinaba kay Muhammad ang suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Ay, sabihin mo, O Muhammad, siya ang Allah, ang tanging nag-iisa. Yan ang unang katangian ng Allah. He is one and only. Nag-iisa siya. Sasabihin mo, ito ay news. Nakakaramihan ka. Kung sabihin mo na ito ang news. Na hindi ito magiging news kasi billion na obstacle sa buong mundo. Kung sasabihin mo news ay ang baka na sinasamba ng mga Hindus. Kailangan hindi yan magiging news. Magiging Panginoon din na pakaraming baka sa ibang lupa. Hindi tanging nag-iisa. Hindi yan nag-iisa. Kung sabihin mo na si Yesu Cristo ang news, ay napakarami. Katulad niya, billion, trillion. Nakatulad niya kasi tao siya. Bakit naman siya tao? Kumakain, umiinom. Dumudumi. Namamalik sila ni Santo Maria para bumili sa tinito. So, kung nakapag-asawa si Yesu Cristo, manganganak pa rin. Paano maging Diyos? So, tanging nag-iisa. Pangalawa, Allahu Samad. Siya ang Allah, ang ganap. Ang Allah ay ganap. Anong ganap? Perfect. Perfect. Anong perfect? Pagka-perfect. Walang pangangailangan sa lahat ng kanyang. Ngunit ang lahat ng kanyang nilikha ay nangangailangan sila kay Allah. Nangangailangan sila sa Allah. Tayo. Kahit isang segundo kailangan ng Diyos. Kung tanggalin niya sa atin ang oxygen, ang hangin, paano tayo? Tingnan ninyo ang awa ng Allah sa atin at ang kaniyang habag, ang pagmamahal niya ay walang hangganan. Walang nakakaalam sa hangganan ng kaniyang awa at habag pagmamahal sapagkat siya ang pinanggalingan ng awa at habag pagmamahal sapagkat siya ang lumikha ng awa at habag at pagmamahal. So walang hangganan yan. Wala siyang pangangailangan sa atin. Kahit yung pagsamba natin, hindi niya kailangan. Hindi nangangahulugan na kapag sinabi mo siya ay lumalaki ang kapangyarihan niya dahil siya ay makapangyarihan. Makapangyarihan na walang limitasyon ang kanyang kapangyarihan. Ang kanyang pagka-Diyos, ang kanyang magkapangyarihan. Ang lahat ng kanyang katangian ay walang limitasyon. Wala tayong maidudugdag pero kailangan natin siya. Sinasambay natin siya dahil kailangan natin siya. Okay. Sasambay natin, sumunod tayo sa kanya, nalulugod siya sa atin. Nalulugod siya sa atin. Ngunit, hindi natin siya madadagdagan kasi hindi niya kailangan dadagdagan natin siya ng power. Powerful na, almighty. What is almighty? Ubiquitous. Present everywhere. Ganun din. Kung hindi natin siya sasabayin, hindi siya malulungkot, hindi siya nagsisikot, hindi siya. Dahil, mayroon pa rin ibang sumasamba sa kanya. Kahit wala nang sumamba sa kanya, dito sa mga nilikha niya, hindi siya masasaya, hindi siya malulungkot.
Dahil sa kanyang lahat. So, pangatlo, lam yalid walam yulad. Siya ang Allah. Hindi kailanman nagkaanak at hindi kailanman ipinanak. Hindi kailanman nagkaanak ang Allah at hindi kailanman ipinanak. Din sinabi sa Biblia na He is the Alpha and the Omega. Siya ang kauna-una at siya ang kahuli-huli. Sa Quran, wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Siya ang kauna-una na wala nang naunahan pa. At siya rin ang kahuli-huli na wala nang nasahulihan. Sa klaw niya ang lahat ng panahon. Ang nakaraan ay sa Kanya at ang kasalukuyan ay sa Kanya rin at ang hinaharap ay sa Kanya. Sa klaw niya ang lahat. So, paano ipinanganak? Paniniwala ng mga Kristiyan ay palpak na. Ha? Kung si Hesus Kristo ay Diyos nila, si Hesus Kristo may pinagbulat. Bakit? Saan nagbulat? Nagbulat na sinapupunan ni Santa Maria. At nagtapos naman. Saan nagtapos? Sa kanilang paniniwala, nagtapos na siya ng sinalaysang sa krus at namatay sa krus. Pero hindi yan paniniwala sa Islam. Hindi siya nalansang sa krus. Hindi siya natapos sa krus. Ngunit itinaas siya ng Allah para alagaan, para bilisin. So, number 2. Walam yakul lahu kufuwan ahad. There is no one like unto him. Walang sinumang makakatumbas sa kanya. Walang sinumang makakapantay sa kanya. So, yan ang tunay na Diyos. Marami ang katangian niya, pero hindi na kayo sasambo kay Jesus. Hindi na kayo sasambo sa Kristo, cross, at saka niribulto. Yan lahat ay ginawa ng tao, ginawa ng dalawang kamay mo pagkatapos. Libugan. Noong pa, sinalantan ng tayo ng Yulan na ako. Takloban, may nagsigaw na, iligtas ninyo ang inyong mga Diyos. Iniligtas nila yung galing sa simbahan na nangatumbuan ng mga kwan. Bumagsak ng mga Diyos-Diyusan, mga Santa Maria, mga Jesus Christ, na ribulto. May naputulan ng kamay, naputulan ng ilong, tayo na. So may nag-post naman, tingnan ninyo ang Diyos ng mga Kristiyano. Tatlong uri ang kanilang Diyos. Diyos for save. Diyos for repair. And Diyos for save. Diyos na kailangan iligtas. Katulad yan. Kung hindi na iniligtas sa kwan, tayo dalawin. Matatabunan na ng kwan. Buhangin. Pangalawa, Diyos for repair. Kung hindi na repair yan, paano niya ma-repair ang kanyang sarili? Paano niya mapalitan ang kanyang kamay at ang kanyang tayo ang ilong? Diyos for repair. Pangatlo sa Diyos for sin. Sapagkat saan galing yan yung mga mamahaling libuto? Sa bibili? Sa siyating. Kasi sa mga mayaman na simbahan, gold-plated pa yan. Gold-plated. Kahit pa dahil diamante, huwag mong luran yan dahil mas mataas ka. Walang kapuluan. Kasinungalingan. Practice yan ng mga pagkakas. Paganism. Sinasambo mo ang ginagawa. Noong sa kapanahunan ni Umar ibn Khattab, isang kalif ng mga Muslim, pangatlong kalif, after Prophet Muhammad SAW, nakita ng kanyang sa mga kaibigan na siya ay umiiyak pagkatapos. Nakita mo naman nila na siya ay nakangiti. Ang tinanong nila, bakit ka umiiyak? Naalala ko yung tradisyon namin na nawala pa ang Islam, hindi ba ako naging Muslim? Ang isang tradisyon namin ay inililibing namin na buhay ang anak namin buhay. Kasi naniniwala sila na ang babae ay mahina. Kapag nanganak sila ng babae, ililibing nilang buhay. At malaki na yung anak mo. Tinatrapuhan niya pa ako ng pawis at nagtatanong, Abi, tatay, bakit mo yan kihinukan? Ay, ililibing kita. Bakit mo ako ilibing?
wala akong kasalanan dahil ito ay tradisyon natin. Nang nailibing ko na yung anak ko, namatay yung anak niya at saka ako nakakaiyak ako. Nakita man naman ninyo na ako nakangiti dahil naalaala ko noong hindi pa ako Muslim. Sumasanggo ako sa rebulto. Tinitipon ko yung tamar na ginagawa kong rebulto. Rebulto yung tamar. Nagawang rebulto yan, pero maliit. Nang nagawang rebulto, linuhuran ko. Pagkatapos kong luhuran, kinain ko. Tingnan niyo paano yung sinasambuhan ng mga ibang religion. Hindi ng Christian, Hindus, Buddhist, tindi ang kanilang pagmamahal sa rebulto. At ang mga Hindus, baka at rebulto. Napakatindi ang pagmamahal nila. Yan lahat ay peke na nila. Na inimbito nila, gawa-gawa nila. Only Islam is a true religion. Islam lang ang tama na galing sa tunay na Panginoon kasi sinabi ng Allah sa banal na Quran, Inna ad-dina indallahi al-Islam. Katotohanan ang relihiyon na katanggap-tanggap sa Allah ay walang iba kundi Islam. Wala nang iba pang relihiyon. Wa may yabtaghi ghayra al-Islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. At ang sinumang nagnais ng ibang relihiyon maliban sa Islam ay kailanman hindi tatanggap sa kanya at doon sa huling araw ay magiging kabilang sa mga talunan. So, lahat ng sumamba maliban kay ano ay talunan sa huling araw. Wala siyang mapapala at hindi siya makapapasok sa paraiso ng Allah kailanman. So, maraming salamat mga kapatid para tayo lahat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dagdagan kayo ng tiyayak ng kayo naging Muslim na at buburahin ng Allah ang lahat ng nagawa niyong kasalanan. Mayroon na kayong bagong buhay na parang papel na plain na wala nang nakasulat doon kasi malinis ang inyong buhay. Ngayon, kailangan i-calendar ninyo ito pag-calendar. This is a great event in your life. Makabuluhan na pangyayari sa buhay ninyo. Ibig sabihin, lumabas kayo galing sa kadiliman at pumunta kayo sa liwanag. Anong liwanag na, anong kadiliman na yan? Yung pagtatambal sa hindi nino alam ang sinasambot ninyo ng mga liputo na mali na yan, na mali. Kinamumuhian ng Allah at ngayon nakalabas kayo din, nakaalis kayo din. Lumipat kayo sa liwanag at itong kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tawhid na kaisahan ng Allah yan ang liwanag na sanay mananatili kayo yan hanggang sa katapusan ng inyong buhay. Maraming salamat po. Wa akhir da'wana. Ako kapatid ninyo, ako ang magulang ninyo, na si Ustaz Abdulnasser M.Seddiq. Kami lang, kapatid kami ni Ustaz Liman sa pananampalataya. Yan si Ustaz Liman na sa akin, si Ustaz Ali, kami ay mga magtuturo dito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.